ka-MV. Ngayon ay matutunghayan po natin ang ikatlong kabanata ng Tragic Love. Pero bago nating simulan ang ating storya, ay paki-like at share po sana ng ating video. Paki-click din ang subscribe button at bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Si Vincent ngayon ay nagpunta malapit sa kuta ng mga NPA. Pinagmasdan niya sa di kalayuan ang kubong pinagkulungan kay Ella Hugo. Nakuha niya ang impormasyong ito sa isang magsasaka na nakakita nang ipasok ang isang dalaga na tumugon sa description ni Ella Hugo. Binayaran niya ng mahal ang magsasaka for this bit of information. 1,000,000 piso ang dala niya sa backpack niya. Ang kabuuan ng halagang ibinigay sa kanya ni Don Vilmore at Doña Hermie na gagamitin niya sa gagawing pagliligtas kay Abby. Nakita niya nang pumasok doon ang isang kidnappers at nang muling lumabas ito. Tumaas ang kanyang mga kilay nang mapansing iba na ang lumabas. His eyes had trained for events like this. Alam niyang iba na ang lumabas sa lakad lamang nito. Napagtibay ni Vincent ang paniniwala nang makita niyang lumabas na sakuta ang nanggaling doon at tila tatakas ito. Si Ella Hugo, nakatakas ito. Kailangang masundan niya ang babae dahil tiyak na ang mga tulisan ay mabilis na susunod sa kanya. Tiyak na mabibihag muli ito. Mabilis na kumilos si Vincent. Kabisado niya ang kagubatan at ang pasikot-sikot sa kasukalan. Hanggang sa nakarating siya sa isang bahagi na alam niyang tiyak na dadaanan ni Ella. Hindi siya nagkamali. Nakita niyang parating ang nagkukumahog sa pagmamadaling dalaga. Nang mapatapat ang dalaga sa pinaghihintay ni Vincent, umigkas ang kamay ng lalaki at hinaltak niya si Ella. Hindi nagawang umingit ng dalaga. Dahil nailapat agad ni Vincent ang kamay niya sa bibig nito, nang sumadsad sa katawan niya ang babae. "Huwag kang maingay. Isa akong kaibigan. Narito ako para iligtas ka." Bulong ni Vincent. Matangkad ang lalaking ito. Muli, naramdaman ni Ella ang hindi kilalang terorista sa puso niya. Ang muka, ang takot. Paano ito nakakatiyak na isang ang kaibigan ng lalaking ito? Hindi kumibo ang dalaga at nakiramdam. "Pakawalan mo ako. Kaya kong tumakas mag-isa." Sabi ni Ella. "Huwag matigas ang ulo mo. Hindi mo kabisado ang gubat. Magpapaikot-ikot ka dito. Pero hindi ka makakalabas at sa bandang huli, mabibihag ka muli ng mga dumukot sa'yo." "Paano naman ako makakatiyak na hindi ka isang kaaway?" "Wala kang choice, baby. Kailangan magtiwala ka sa akin o babalik ka sa tinakasan mong kulungan. Magiging walang awa ang tinakasan mong kidnapper kapag nabihag ka nitong muli." Tila pinag-aaralan ni Ella ang itsura ng binata. Ililigtas kaya siya nito for himself? "Tayo na. Baka nalaman na nila ngayon na tumakas ka." Napilitang sumama si Ella sa estranghero. Hinawakan nito ang kamay ng dalaga at halos kalat ka rin sa paglalakad. "Dandahan naman. Baka madapa ako." Daing ng commercial model. "Honey, hindi tayo namamasyal sa luneta. Mahalaga ang bawat sandali sa gagawin nating paglayo sa lugar na to. Kapag inabutan tayo dito ng pagsikat ng araw, manganganib ang buhay nating dalawa." Tiningnan ni Vincent ang oras. "Alauna na. Malapit ng sumikat ang araw. Kailangan makahanap tayo ng mapagtataguan natin at itutuloy natin ang pagtakas bukas ng gabi." May nakitang munting talon sa gubat si Vincent. Sa karanasan ng lalaki, kadalasang may maliit na butas sa likod o sa malapit na mga talon. Inalalayan niya sa pag-akyat si Ella hanggang sa makarating sila sa likod ng waterfall. At tama ang kutob ni Vincent. May nakita siyang munting lagusan papasok sa loob. Isang makipot na butas o parang kuweba. "Papasok tayo sa loob. Baka may ahas dyan. Takot ako sa ahas." "Ako ang bahala sa'yo. Halika na." Nang nasa loob na sila, inilabas na ni Vincent ang dalang flashlight at pinasadahan ng ilaw ang buong kuweba. "Tuyo dito sa loob, walang ahas dito." Nabasa ang suot ng dalaga
nang mapatapat sila sa talon. Napansin ni Vincent na nangangatog ito. Hubarin mo ang mga damit mo at baka mapulmunya ka. Umiling si Ella and stared at him wide-eyed. Oh, bakit? Anong problema? Wala naman akong dalang ipapalit dito. Patutuyuin ko na lang sa katawan ko. May dala akong t-shirt at jeans para sa'yo. Magpalit ka na muna. Bakit may dala ka niyan? Tulad ng sinabi ko sa'yo, naririto ako para iligtas ka. Ito ang misyon ko. Inilabas ng lalaki ang mga kasuotan at iniabot kay Ella. Nagmadali ang dalaga. Magbihis ka na at hindi kita titingnan. Sanay ako makakita ng katawan ng babae, pero tatalikod ako kung gusto mo. Sana, kung maaari. Tumalikod si Vincent at ilang sandali pa, narinig niya ang tinig ni Ella. Tapos na akong magbihis. Napatuon ang mga mata ni Vincent sa pendant na nakalawit sa kwintas ni Ella. Hinawakan niya ito at hinaplos. And then, humagot ang magaspang na kamay ng estranghero sa mukha ni Ella. Hanggang sa buhok nito, natila iniinspeksyon siya ng lalaki. Sobrang lapit na nito sa kanya. Kitang-kita niya ang gwapo nitong mukha kahit nasa munting liwanag na nanggagaling sa buwan. Naramdaman ni Ella na kumakabog ang dibdib nito. Huwag kang matakot sa akin, princess. Walang masamang mangyayari sa'yo. Alam ng dalaga na hindi niya kayang pigilan ang anumang gustong gawin sa kanya ng estranghero. Binitiwan siya ni Vincent. Magpahinga ka. Matulog ka dahil kakailanganin mo na maraming lakas para bukas. Babantayan kita. May dalang beach towel ang lalaki at inilatag nito sa sahig ng kuweba. Gamitin mong una ng jacket na suot mo kanina. Habang nakahiga si Ella, images raced through her mind. Isang bata ang tumatakbo patungo sa kalarong batang lalaki na higit na malaki dito. Maganda ang mga mata. Nakatingin sa kanya ang lalaki. Sa likuran niya, nakarinig si Ella ng kulog. Pero hindi pala kulog ito, kundi mga yabag ng nagtatakbuhang mga kabayo palapit sa kinaroroonan niya. Nang makalapit ang mga ito, isa sa mga nakasakay ang kumuha sa kanya at isinakay siya dito. Humabol ang batang kalaro niya. Nanlaban ito na parang isang mabangis na tigre. Pero marami ang mga lalaking nakasakay sa kabayo at binugbog ng mga ito ang kaniyang kalaro hanggang sa mawalan ito ng malay. Umuungol si Ella at napalapit dito si Vincent. Marahan niyang niyugyug ang natutulog. Gising! Parang binabangungot ka! Bumalik sa kasalukuyan ang diwa ni Ella, ngunit nanlambot ito. Parang natutunaw si Ella. Naidlip sandali si Vincent, pero matalas ang pakiramdam niya. Naramdaman niyang dahan-dahang lumalabas ng kuweba si Ella. Kinaladkad niya ito pabalik sa loob, ngunit biglang natumba si Ella. Nadaganan ng estranghero si Ella. Dinaganan ng mga hita ni Vincent ang kanyang baywang that held her down. Nanlaban ang dalaga. Bawat sayad ng malambot na katawan ni Ella ay tila matamis na hingas na tumutupok kay Vincent. Huwag kang malikot, sweetheart. Huwag mo akong piliting gumawa ng marahas na hakbang para patahimikin ka. Bulong niya. Wala akong tiwala sa'yo, sabi ng dalaga. Nadama nito ang pagsayad nang hindi pa naaahit na baba ni Vincent sa mukha nito. Abby, baby, si Vincent to. Huwag mo akong labanan. Kinabahan si Ella, napaisip. Abby, isang pangalang mula sa isang mahiwagang nakaraan. Walang kahulugan kay Ella ito. Maraming alaala ang pumapasok sa isipan ni Ella, na agad na pawi dahil sa takot ito kay Vincent. Abby, Vincent, ano ang kahulugan ng mga pangalang ito? Kanino ang mga ito? May kinalaman kaya ito sa kanyang bangungot? Biglang sumakit ang ulo ni Ella. Ang lalaking nakadagan sa kanya ngayon ay mula sa mga buhay na alaala ng kanyang madilim na lumipas. Nahigit na madilim at malagim kaysa sa kasalukuyan niyang dinaranas. Nagpumigla si Ella ng buong lakas. Shit! Ayaw kong gawin ito! Tinalian ni Vincent ang mga kamay ni Ella.
Pagkatapos ay sinaksakan niya ng malinis na panyo ang bibig nito para tumahimik ito. Baka biglang tumili ito. Tiyak na manganganib sila. Nagliyab sa panibagong puot ang mga mata ni Ella. Hinila siya patayo ni Vincent. Muntik nang madapa ang dalaga at napapikit na tila nasaktan. Napatingin si Vincent sa paa nito. Namamaga ang isang paa nito dahil naipitan ito ng ugat. Pinagmasdan niya ang binti nito. Kailangan malapatan niya ng lunas, sabi ni Vincent. Ang matinding kirot na namamaga sa paa ni Ella ang nagpatahimik dito. Nanuyo ang bibig nito dahil sa nakasaksak na panyo na tila sponge na sumisipsip sa kaunting moisture na natitira pa sa natutuyo nitong tissues. Mahapdi ang tali sa mga kamay niya. Tumingin siya sa makisig na estranghero. Ang dahilan ng kanyang panibagong paghihirap. At dito na po nagtatapos ang ikatlong kabanata ng Tragic Love. Abangan niyo po ang susunod na mangyayari.